caliper. So, kailangan muna natin itong yan. Caliper kit. Binili ko yan sa sa kasa. Yan yung part number niya, original. Yan, may kasama na siyang, yun, yung kompletong kit. Pakita ko muna sa inyo. Ito yung laman niya. Grease. Ito ay para doon sa, special grease to para sa mga sleeve. Ito naman yung pan-lubricate doon sa loob ng piston. Ito, dust cover. Ito yung sa may piston. Sa may tama, sa may piston. Parang seal niya. Ito yung sa mga sleeve. So yun, simulan natin. Bago nyo muna siya tanggalin, lagyan nyo muna to ng tight grip. Na may para hindi tumapon yung fluid. Tapos 14mm. Tanggal na siya. Itong dust cover niya, sira na. Ayan, oh. So, pumapasok na yung dumi or alikabok dito. Ngayon, bakit siya nasira? Pwedeng masagad yung brake pad sa pudpud ng husto. So, sumagad to. Goma lang to. Stretch. Napuwersa. Nagkasugat. Kaya papasok yung dumi. So, yan. Tanggalin na natin siya. Ito yung piston. Puro kalawang na. Idinitin. Piston? Piston!
your way. And then I think about myself when I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brain waves. I'm a freak in the sheets, I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you back. Oh. Talk about quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unfeel, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel alright. I know you like it, can't fight it. I'ma let you ride the wave. New York and your LA come together, feel the shock waves. So yan ay naikabit ko na. At tapos na rin natin siyang ma-overhaul. Ito yung sa kabila. Ito kinalawang lang kasi nag-uulan nakaraan. Brake fluid bumaba, so kailangan dagdagan. Tapos kailangan na lang pong i-bleed yan. So yun, ganun lang ang mag-overhaul ng brake caliper. Next video ay yung bubuin ko na yung brakes niya tsaka itong mga wheel bearing. Kapit natin yung wheel bearing niya. Kita-kits na sa next video.